follow up natin yung grass cutter at saka demolition. Makakita na naman kasi yung damo mga kasama. So ngayon nagtitimpla tayo ng ano natin, demolition. Mamaya mga kasama. Ayan mga kasama, ito yung demolition natin. Ang ingay ng alaga kong aso. So ngayon hindi naman masyado matataas, mga isang dangka lang naman. Itirayan lang natin ng yung sinabi ko sa'yo dati, kalating lata lang para hindi na lang siya tumubo. So ngayon magtitimpla tayo ng demolition. Lalagay natin dito sa ating sprayer. So mga kasama, kalahati lang ilagay natin kasi lang naman natin yun eh. May silang dami. Alam mo yung mga kasama, pag mayroon tayo demolition, ko lang isa rin ito yung nagpapagaan sa trabaho mo. Kasi pag nag-apply ka ng display mo yung mga dami, antay mo na siyang mamatay. Siguro Tubo yan mga after 1 month siguro bago sila magbuhay. Pero hindi na masyadong gaano kakapal. Mga unti-unti na lang yung natin, mag-grass cutter kasi nga namatay na sila. Pag gumamit ka nito ng demolition. Kasama yung hindi ko pa natamaan ng demolition dyan, kulay green. Nakikita yung paligid mga kasama, demolition ko na rin yan. Ang tinituro ko na demolition ko na yan. So ngayon ipapalo up natin mga kasama. Yan, dyan tayo magpapalo up ngayon. Ang demolition ko na yan, kaso lang may tumubo pa. So dalawang demolition yan para susunod, patay talaga yan. Yung kubo na yan eh. Pag hinayaan mo, nakikita mo yan, patangkad na naman. Wala yung grass cutter yan. Dyan ako sa mga kanina nandun ako sa may kamuting kahoy yan. Pag unasan yung hangin yung pasalungat ka, kasi pag nasingot mo yan masama sa kalusugan yun. Dapat mayroong ang takip sa bibig mo, yung panyo. Demolition na rin yung para hindi natin paulit-ulit yan. Nag-grass cutter na naman ni Bayaw yan, kaso nga lang hindi na demolish, kaya kumapal na naman mga kasama. Yan, nakikita niya, sinunog na namin, tapos ayun, tangkad na naman kaya kailangan talaga i-follow up. Magiging ganyan kakapal yan pag hindi mo demolition. Yan, yung sa kabila niya, nakikita niya sa mga kabila, grass cutterin pa namin yun para mawala ulit, tapos demolition ulit. Yan mga kasama. Yan, layo yun pala kayo, pabalik-balik lang. Oops, mainit na yan dyan, alas 10 na. Yan, nagbibidyo, nag-buhay pa yung nagbibidyo yan. Yan, dyan banda yan sa may mga kamuting kahoy na yan dyan mga kasama. Yan, hindi, pumasok ka dyan. Yan, pumasok ka. Kailangan mo yung ilalim na kamuting kahoy para wala na rin tubo yan. Tapos namin dyan mga kasama, mag follow up demolition dyan sa mga dwarf at saka sa may mga mangga, lansunis, avocado dyan. Doon naman tayo sa kalamansian. Nakikita yung damo sobrang kapal, tas kulay green talaga. Yan. So yan mga kasama, magtitimpla tayo kasi hindi natin natapos. Timpla ulit tayo ng kalahati kasi mayroon pang natira doon. Tapos dito tayo sa kalamansian yan, titirahin natin yan. Susubukan daw ni Salvi kung kaya niyang buhatin. Yan, hindi na makalakad sige, dahan-dahan lang, baka matanggal yung mga buto-buto mo. Hindi niya kaya, akala niya magaan lang yan, sprayer na yan, 16 liter yan, hindi niya makakbang. Dahan-dahan lang, baka mahiwala mauna yung mga paa mo sa magkahiwalay. Hindi niya, sige, parang gumagapang-gapang, wag na dyan lang, yan. Kunti lang naman yung demolition niya dyan. Yan, kunti lang tinira ko. Paano lang siya dyan? Atras sa bante lang kasi paano yung hangin kasi sa lungot, baka masunod niya. Yan, nakikita niyo, kaunti na lang yung mga kubo. Sunod na araw yan, patay na yan. 3 araw lang yan. Nakakailubo yung nagbibidyo, lasing yata.
alis na kami. Doon na naman kami sa sa may Kalamansi ngayon. Pauwi na kami. Yan, titirahin namin yan. Ayan, pinasimot ko lang yun sa may daanan para mga kasama, nandito lang tayo. Maraming salamat sa mga bagong subscriber natin at viewers. Ingat lagi. Alright.